So ito na, napalitan na natin ng bago. Tapos ito na yung nylon gear. May 6 na bolt, 14 mm. So ready na natin ibalik. I-fix na natin yung compressor. Ito na, napalitan na natin ng bago. Bago na yung ating nylon gear set. So ngayon, vacuum na tayo. Tapos na natin ikabit lahat. So bago natin i-start yung vacuum, is ilagay muna natin sa service mode. Yan, naka-service mode na, so pwede na nating i-vacuum yung system. Yan na, pwede na natin paandarin.